Alright, what's up, ketchup? Kamusta mga kamot-mot? So welcome back to my channel, and this time guys, tuturuan ko kayo kung paano ikabit ang top box sa ating PCX 150 na si Redsky. And guys, bibilisan lang natin itong video na to dahil unang-una, madilim, uulan na, baka abutin tayo ng ulan. And guys, mga papa, ang kailangan lang natin ay Phillips screwdriver and standard size na Allen wrench. Okay? So simulan agad natin guys para makita nyo agad kung paano magkabit ng top box. So makikita nyo agad guys yung dalawang screw dito sa ibabaw. After that, angat lang natin yung hawakan guys. Oh, hindi matakot, lock lang. Okay, so pag lumagatok na ganon, wala yan. Tingnan nyo lang kung nakaputol. Pero hindi guys, yan talaga, tunog talaga yung mga lock na yan. So after nyo matanggal to, may isa pang screw. Itong screw na to para matanggal yung takip natin sa ibabaw. Okay, so after that, pwede natin tanggalin yung takip. So slide lang siya guys, slide pa ganun. That's it. After that, actually pwede mo na ibalik dahil naka-reveal na yung mga kabitan ng screw for the bracket. So apat na screw slot para sa bracket natin. Okay, then balik lang natin. Okay, so actually pwede natin i-screw ulit yung dalawang screw. Call of Duty, nasan yung ating bracket. So mga kamot-mot, yung bracket nito ay nabili natin online. As you can see, solid na solid, matibay, makapal. So of course, this is designed for PCX kasi sakto yung lagay ng screw. Okay, so yan, screws. Oh my God. Oh no! One, two, three, and next, syempre, yung kasamang base plate ng mga top box na bibili nyo guys. And this is of course GB rin, which is yan, solid plastic, ganda. Syempre, gawang GB yan. And syempre may takip si GB para sa kanyang babaw. So hanapin nyo lang guys yung pinaka slot na tatama yung butas ng bracket natin sa mga butas ng ating base plate. Okay, so yan, hanap lang tayo ng saktong spot. And of course guys, tansyahin nyo din yung space from the upuan. Siyempre hindi pwedeng ganyan tatama. Tapos yung top box natin, hindi naman siya eksakto nandito, so kailangan pa tayong mag-alat ng space dito. So medyo move natin dito ng konti para hindi siya tatama sa upuan guys. Okay, and ito yung mga kasamang screws ng GB. So syempre kompleto to, apat na screw din, and mga washer,
square na washer. At syempre kung saan mo yung screw, doon mo ilalagay yung kanyang washer na square. Okay, so syempre lagyan natin ng washer every screw. Lalim na po. Sinasabi kong challenging dahil siyempre malaglag yan, kaya challenging. Diba? Yun yung challenge eh. Para natin dudukutin. Parang kailangan natin ng long nose dun. Last one. Yeah. Ulit. Washer. Yan. Yun. Okay. Alright. So guys, kailangan din pala natin ng pangontra dito sa nut dahil meron siyang may fit na rubber sa dulo. So yan. Guys, dalawa pa lang nahipitan natin. Last one. Alright, guys. So, pwede natin takpan. Chichi, kala chichi. Oh my god. Alright. Ngayon guys, and of course, syempre, GB. Meron siyang one locking system. Ibig sabihin, yung lock niya for the door ay isa lang yung lock din para ma-eject natin yung box. So yun yung mono-lock na tinatawag ni GB. Okay, hindi mo na kailangan ng dalawang susi para i-lock. So yan, guys. Pag-lock ng box ay medyo may technique. Alright. And then, of course, pwede mo siyang tanggalin ng hindi mo nabubasa. Alright. Kaya yung mga guway, daming dalang damit. Long ride na tayo guys. So, of course, GB quality. Kaya ito yung pinili ni Papa Dex. Ganda plastic guys. And subok na. Okay. So, tingnan mo nga kung kasi yung helmet natin dito. So, this one is a half face helmet. Of course,
tatry natin kung kasya yung full face and yung half face. And guys, this is 43 liter sa size. Na, bigs natin. I think yun. Alright, medyo nahihirapan tayo pero kaya ulit natin. Ayan, ang butang. Oh no! Lo. A few moments later. So ito guys, nahanap natin yung kanyang tamang pwesto ng helmet para hindi na siya mahirap isara or buksan. Okay. So dito guys yung tamang pwesto ng helmet para hindi nade-deform yung plastic. Okay? So hindi pala siya pwedeng pag ganon kasi bumubuka. So yung circle part nito yung top ng helmet nandito para medyo mag-ano yung space. Okay? Either pa rin yan o ganito pwede rin. Basta makakabawas ng space. So yan guys, kasya namin sa isang full face at isang half face kay GB43 liter top box. Alright. So okay guys, so as you can see, maabo na guys. Thank you for watching this video and please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe and sa mga subscribers ni Papa Dex, thank you very much and please always support the Filipino vloggers. Right? So thank you guys and more videos to come.